tao mo. Uy, may orchids. May orchids oh. Ano to? Hindi totoo ito? Hindi eh. Kala mo totoo. Sukat niya no, dyan pa rin. Dagulan. Magkano yung binibenta yun? Ha? Walang price. Hmm? Walang price. Pila niya doy? Ha? 6? Masa mana ka ng sawa yan, sama? 6 kaya sawa. Masa mana doy? Black Garuda, dili na? Ha? Garuda ni? Dili. Mura, Ang bronze nga ako ma. Ah, Garuda style ba? Pero sa Garuda 1,000 eh.
Nasali na yung dalawang naiwan sa bahay. Ha? Sayang sila. Kain na tayo. Let's eat, guys. Hindi, ubusin ko lahat to. Let's eat. Bili kami ng kutsinta, ng kasaba. Ayan. Dito sa Kainitang Bulanon. Daghan kayong namalit. Okay? Let's go home, guys. Let's go home and rest. Ayan. Let's go home. God, may bangga dito. Nandito sa ano? Ay, nako. Naku, Yung kasalanan pick to. up. Kasalanan niya, binangga niya. Oh. Ay, binangga ng nakamultikab. Binangga niya likod niya. Ng Bohol Habitat na biyahe. Kano pa? Ala. Ay, Isuzu D-Max. Ayay. Bakit nagmamadali kasi yan? Ay, inay lang. Hindi niya nakita yun. Baka may ka-text. Alam niyo minsan, sa pagdadrive, kailangan concentration. No? Ayan, nai-video ko tuloy. Bumili kaming groceries. Yun, kailangan natin. At alam niyo, weekend ngayon, pag weekend talaga, ay may mga gusto naming kainin na yung pang-banding baga na yung manonood tayo, mag-rest tayo, di ba? Hanggang bukas, linggo. Mag-rest tayo, manood tayo ng film, ganon, kasama yung mga anak ko. Pero ako, wala naman akong biniling yung mga chips, mga ganyan. Kasi ako, may binili akong popcorn na yung lulutuin pa lang. Ako ang magluluto noon. Ngayon, ang binili lang namin yung kumpletong meal para kasi pinag-promise naming mag-asawa, hindi na kami bibili noong fast food. Pagka hanggat kaya, hindi na kami bibiling fast food kasi parang masama talaga ang fast food kung lagi-lagi. Hindi ko naman sinabing masama ang fast food, pero kung yun lagi-lagi ang pagkain, guys, eh hindi na magaganda sa health. Katulad ng yung french fries na laging pinapakain sa mga anak mo. Eh syempre, mag-ingat tayo. Gusto natin manutriente ang kakainin natin, kaya kami bumiling gulay, prutas, ganyan, yung mga chicken, beef, fish, shrimps, ganon, mga seafoods. Ganon ang binili namin para sa 1 week na consumption na naman. Ngayon, ay nakagawa akong video along the way. On the way kami pauwi na ang aming tinatakbuhan. At ito yung dagat, makita nyo ang view. May mga view dito na magaganda. Kasi maaraw ngayon, maganda. Energetic kami na gumising kanina kasi alam nyo, kagabi ay sobrang ulan. Kaya, Diyos ko, ako'y kinabahan. Kaya, pag gising namin, punta ka agad sa aming garden at tinignan kung anong mga nangyari doon sa mga tanim. Ayun ang ginawa namin. Tapos yun, sabi ko, mamimili tayo dahil yun nga, ni itlog wala, kaya pumunta na kami sa groceries. At yun ang istorya, at may mga eksena, kaya nakunan yung banggaan. Ang sa akin lang, doon sa mga nagdadrive, ay concentration. Kahit isang lingat mo niyan, kung may biglang dumating sa harapan mo, halimbawa, dumampot ka ng cellphone mo sa bag, hindi ka nakatingin sa harapan, ay may biglang dumaan, boom! Tapos, ayun, boom panes ang tawag doon. Yan niya yung isa. Seryoso. Oh, nakikinig sa atin. Parang may ginaya ka doon. Sino yun? Sino yun? May nagsabi nun? Oo. Ay, wala akong ginagaya ha. Boom! Panes! Kasi yun yung expression na way back mga 3 years ago. Boom! Panes! Ganon. Ayan. At ayan, mag-lunch tayo. Story ng buhay namin dito sa pamimili ng pagkain. Bye-bye! See you again next time!